Paalala, ang host at mga staff ng GFS Federals and Services ay sumailalim sa vaccination program ng LGU bilang paglaban sa COVID-19. Bilang pagsunod din sa alituntunin ng MECQ at GCQ, kaming lahat ay nakasuot ng face mask. Amin din pong sinusunod ang social distancing sa lubos ng aming makakaya. Amin pong paumanhin sa mga bagay na hindi namin kontrolado na hindi naayon sa aming kagustuhan. Ang atin pong kaligtasan ay isa sa aming prioridad upang malampasan itong pandemya. Bukas po kami sa anumang sesyon o komento para sa ikabubuti nating lahat. Ipagpaalam po sa amin kung mayroon kayong content na nagamit sa videong ito. Ito ay hindi sinasadya at aming sinisigurong ito isasaayos bilang pabor sa magkabilang partido. Mansion. Sir, good afternoon po. Si Tatay Rodolfo po. Ay, si Sir, yan. Si Sir. Lukat doon! Alay po kami sa ABS-CBN. Charot na Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Eh, so palakpakan natin si Daddy Gwapo-Gwapo. Artistahin na. Kaya naman ito, sir. Secret. Dito na. Yaki. Ano si mga ating kami, baby? Yan. Oy, nasubukan pa. Ay aking na sila yung muli ang And that's what ating is your favorite song, Fernando. Ayan ang gusto mo. May babalik ko lamang panahon at ang oras. Sana lungkot at magsisisi ay dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako magbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y nagpabuhat na tayo'y makalayo? Yan na si Pio. Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit bukas na, isa itong yaman ng puso ko, bumabalik buhay ko, bumabalik ang ligayang limas. Salamat sa narawang ko pa. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako magbabago. At may kung pa rin ang damdamin sa akin yung mga trapo. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y nag-iba buhat nang tayo'y magkalayo. Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at kung hanap ang mamahal, nakalarawan kahit
There are times Gising na yun. when I just want to look in your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold of the night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be forevermore. All those years I long to hold you here in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down. Wishing you would be mine. I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need. Just stay there. Here forevermore. And so, palakpakan natin si Sir. Happy birthday po. Ayan, so mapablow muna kita ng candle kay Sir. Yan, maganda kita gabo sa rabay ni happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow. Sir, blow the cake po. Balik mo po talaga sa siguro. Balik mo. Kapag mo kasi babang. Blow na happy. Ay, ma'am, blow po si Sir Cake. Yes po, yes po. Medyo may nag... Matutuwal yan dyan ay. Eh, ano ang lamisa? Say na happy birthday. Yan na! Hey! Hello! Yo, say na happy birthday. Blow the cake, sir. Yo, the cake. Wish! Wish na. I wish you that you will blow the cake, Jackie. Oh, I'm si Jackie. Magod na yung mag-blow. Lelos na, sarap pa! Nandiyan